What is up, guys? What is up, YouTube? So, musta naman, guys? So, karon mag-unboxing na kita sa itong bago nga vape. So, today's video akan i-unbox tayo ang SMOK Nord 4 80 watts kit. So, manay guys, diretso check ka pa. Ay, wait. For that, intro in 3, 2, 1. So, let's start na guys. So, actually, kahapon na may isang abot sa team na nag-deliver. Ipalit ang Shopee mga 1,000 man duro. Kaya sa uban dito sa Ayala, kay kukan man mga 1,500 uban po sa direct. Dayon, order na ako sa Shopee. Nga, kahapon na din siya naabot niya. Wala mo kayo tayo kahapon kay UTM ko. So, here it is, guys. The SMOK Nord 4 80 watts kit. So, ang ipili kay white armor. So, mag-Bisaya lang ko guys. Kapo na yung Tagalog and English good. So, hindi na nga yung mag-translate mo or stuff. Kita na mo sa video yung unboxing kung ano yung importante. So, kita niyo din. Air inlet ring. 2 mesh coil. So, na-share free. So, 80 watts ang yung max power. Pero, ewan sila. 50 watts rin makaya sa mga coils. So, ang yung coil ano niya, kana siya RPM1 at RPM2. And then, Type-C. So, the usual manual in case kanang ganang magtanag-tanag instruction, baka hindi mo ganang mag-search. So, naragari guys. O yung manual. So, na-notice din yun, muna akong makakaraan na dito. Muna akong kuan, bupo drug X. Ka-disappoint. Okay. Basta. Mag-leaking mo siya. So, tapos siya yung warranty card, na QR code sa liyo. Oops. Then, sabi na siya. Tama na so it's SMOK. And here it is, guys. As you can see, SMOK Nord 4. Wow, nice guys. So the color ni white armor. So ang baterya niya guys, kaya built-in na siya. So the usual na messages silica gel. So ganang matay sa'yo. Inyo ni kanon. Joke lang, hindi ka na guys. So na-share Type-C cord. Malibala sa adapter. And then, so, as mentioned earlier, duha ka tawag gani? Coils na sa sud. So, makita rin ninyo diri may suwa to RPM o sa RPM2 makita ninyo. So, here. Same or shape format guys. Ang difference lang nila ang coils nila. So, ano din siya. Dali ram din itong tang. Dahon na to ang kuha ng RPM guys. So, ano na siya pagtang-tang guys. So, alara. Then, nagpalit ko juice. Dr. Cloud's Mini Vanilla Coffee. Nanalo kami pastry man siya guys. So, pastry. So, wala na link ko. So, na-share ko Andre. In China.
So, mura siya nakasisod guys. So, duha ang iyang kuan guys. Ang iyang sa tawag na air intake, stuff, airflow, something like that. Pwede rin yung matuyok-tuyok, maable-able ninyo gamit inyong kuko. So, ano to guys. Nasa sa sides ang iyang kuan. Nag-under lang siya doon. So, na siya. Padool ito malik. Yan, ape. So, na siya dali guys. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 up to 80. So, 80 max na siya. So, run robin mo siya. So, 80, no? Balik siya 5, 6. So, iyang minimum kay 5. So, ayan na natin sa pila, no? Duha na iyang airflow, guys. Nasa pikas. Nasa sa pikas. Dari. Other side, the clear. So, makita ninyo sa Leo. Ay suwa, no? Nord 4. 2,000 milliamperes. SWAT Nord 4. Nice kayo yung design guys. Glossy. White armor or armor white. Siya sticker. Yan na nato ang tangon guys. Or ganamit ang tangon para pa ASMR. Hindi ko kami naman guys ha. Pikas. Wala mo siya stickers guys. So, pauran sa ato siya. Coil ha. So, una na to ang RPM coil. So, ang juice. Kuha din siya guys. 0 mg na niya siya. Okay. Transition at 0 mg kayo. Di man dito kayo ta smoker dito. So, dito tanaan na ng mga 6 mg, 3 mg rin ito ako sa una. Makaroon yun hanap mag 0 mg kayo para 0 nicotine yun ba. So, ano siya pag suot guys. Buslot din eh. Tao dyan yung daan yung coil kima. Dapat i-align na ninyo guys. I-align na ninyo. Kani siya. Kani na badlis ba? Direct. So, magnet rin na siya guys. Direct sa may tao. Salpak na. Pak na ito. Paglan sa natin juice. 4.5 ml masuod ani guys. Nga murag kaning sa RPM to kamo siya murag 4 ml maguro kay mas tako magud ang iyang coil good. Punto na to maayo guys. Pinem to maawa siya. Virgin to girl. So, mahal siya guys. Sarado lang ninyo. So, right. So, mention ako kanina no, Nord 50 jud dito kung ganahan niya. Wala may stock kapit niya. Naaga ni ko. Maglibog taba kung sa original na price. Ba dito sa Shopee o Lazada kung mga 2,000, 3,000 na mahal kayo ba? Noon siya ka nakamahal sa niya kay kuan. Yang coil sa LP2 na mabuti yung coil. So, kuan yun siya, kanang dili yun siya muli. Kaayo ba o di yun siya muli. Pero, so, ayan lang sa nino to. Muli ba yun, pero ingon sila, dili. So, ano siya, ganun siya magnet guys. Diretso na siya. Pwede rin mabali-bali. Magnet ba? O yun siya. So, ano fire button siya guys. Di siya auto fire, pero nice for that one. So, pasulit lang ang kalima. 1, 2, 3, 4, 5. Pahong dito na pahong. Nag-under ng digaan. So, balik. 1, 2, 3, 4, 5. So, next one, SMOK. Dahil na-share ko, voltmeter. Yung percent, 70% na lang yung battery. 11 watts. So,
Kaya na to. Paano? 25. Careful daw sa ka. So, ayan na to. Duha ka po ugly. Duha full. Nice. Hindi yun siya eh. Suga sa dati. Katos ba na? Oo ba na? Try na to usara ang open. So, naragay sa side ang open air para pa air. Feel yun akong flavor guys. Lamig siya, lambot. Vanilla coffee yun siya. Then, suwayo daw na ito upuan. Doon kasirado for try lang para sa mga moto lang users. So, hindi mo kung moto lang good kaya mo smoker. Direkto lang dito. Nakalindot sa i-close ninyo guys kay more flavor siya. Kung ganahan mo more more vapor or more clouds. So mo auto kung sige ninyo open. So dako ang open ba. Ganahan ko guys kay usa lamig siya. Feel yun yung flavor kaduha ang main yun akong purpose lang kung ano yung clouds kanahan na nagalinaw lang nga so pwede hindi ko naman sa lasa mo ulit daw dyan MG akong dipili mawar ko sila ay tagay ganag mga nasa level ko guys relax sa ito itong karaan ng relax so ma-auto guys pwede rin yung mapalit sa Shopee ganun kanya lang ako sa waya ng RPM2 kung naaya na sa waya ta. So, ma-auto guys. Hope you enjoyed my video. Trip lang good. Unboxing. Good. Ang upload video na YouTube. So, ma-auto. Ipay ko sa akong bagong video guys. So, hit the last. Ano mo YouTube guys? Kuhaan ba ito kong paliton? Katong Mango Graham. Bitaw guys. Bye to guys. Bye bye. Pwede sila mag-comment kung sa mga needs improvement ng mga video or may suggest na bagong i-unboxing na ako or i-try na ako ulit or basta pwede mag-comment nila how's your day? Karata. Bye to guys. And tama sa pagtanaw niya. Subscribe pag mo, like, share. Bye to guys. Hit the notification bell para updated mo. Bye.